Pinoy Bus Driver TV. September 9.
t-shirt ka talaga dati. Ang naman mo. Huwag wala lang ako masuot mo. Sa mga kuya. Lahat lagi yung kalkuya. Kuya lagi ako. Ulat kasi nung di ako makakulit. Kuya pero lagi na nakakalitan. Hindi na ata iningatan ni Kanya yung pinili
tawag doon.